mga Kapinoy. Mayroon tayong gagawin dito na isang Toyota Land Cruiser. Japanese version po siya. At electrical po ang problema ito. Ang design ng kanyang electrical is 24 volts. So, dapat 24 volts lahat. Ang volts lahat siya. Ang lahat ng accessories dapat ang nakasalpak sa kanya. Kaya nga lang po, ang nangyari dito, nagka-problema ang aircon niya. Matagal na walang aircon. So, pinakabitan ng may-ari. Kaya nga lang po, ang naikabit na aircon dito is 12 volts na lang naikabit. So, okay, nagamit. Malamig. Kanya nga lamang po ang naging problema nito. Anong matagal niya nang ginagamit ay napansin niya na tuwing tatakbo siya ng malayo ay lalo sa gabi, nauubusan po siya ng battery. Nauubos yung isang battery kung saan naka-adapt yung 12 volts doon na aircon. So, yun, ganun ang problema niya. Tapos may fog light pa siya lalo sa gabi. So, gamit ang fog light. So, talagang mauubos. Ngayon, ang nangyari niya, nag-uusap kami. So, na-recommend ako po na maglagay kami ng converter. Maglagay kami ng converter. Ito po yan. Ito yung converter niya. Ayan. Ayan, no? Ayan yung converter niya. 480 watts po siya. 40 amperes po ang ating ilalagay. So, ang mangyayari dito, mangyayari po dito is pag nailagay na natin itong 24 volts na ito, mawawala na yung connection ng 12 volts doon sa isang battery doon, sa 12 volts doon. Kundi dito na po siya papasok ngayon sa isang connection, dito sa connection na ito. Dito siya papasok. At ito naman, yung kanyang N ng 24. So, itong pula na to, i-direct ako na po ito sa terminal ng 24. Kaya ang mangyayari dito, hindi na adapt yung lahat ng accessories sa 12 volts doon sa isang poste ng baterya, kundi dito na siya, ito na po magha-handle sa kanya. Kung kaya't ito ay makakatulong po dito sa Land Cruiser na ito. So, yun po ang problema nito. Ngunit ito ay aming ayusin natin ito. At ipapakita ko sa inyo kung paano ang magiging function nito. At yun. Sige, okay. Ayusin na natin. Okay? Ito nga pala nga mga Kapinoy yung output ng 12. Ito naman yung in, yung pinaka-in ng 24. Ito. Ito ground. Itong black. Ground din ito. Dalawang ito. Ayan. So, pwede nang pagsamahin yan. Basta importante, ang in niya, 24, nakapasok sa 24 volts ng battery, sa output ng battery. So, pag pumasok siya rito, ang labas naman dito sa puti is 12 volts na. Yun na po ang ating gagamiting supply sa all 12 volts accessories ng sasakyan na ito. Kaya, yun. Okay, mag-umpisa na tayo ng ating trabaho. Thank you. Pinoy, ilalagay ko na ngayon itong 560 na I terminal, ano. So, kaya ganito, pa diretso lang aking crimping niyan. Ihihinang natin 'yan para mas matibay, mas walang leak yung ating kuryente. So, 'yun, ihihinangan natin. Stop. Ihihinangin po natin yung mga terminal kasi napaka-importante po na ito ay nakahinang. Kasi wala ho itong iniwan doon sa linya ng gripo ng tubig. Nakapagka may leak ho siya, tumatapon yung tubig kapag may leak yung tubo. Yung ating pong wire, ganun din po ito. Kaya kailangan ito nakahinang talaga. Ayan o. Hinang-hinang. Kaya walang kawala yan. So, agad ngayon, lalagyan naman natin ito. Fusible link. Ano tawag yan? Fusible link. Yan. Iniinit lang po ng lighter yan. Pero dapat mayroong machine talaga dyan na yung blower po ang ginagamit talaga. Kaya lang ha. Hindi pa tayo nakakabili. Mga Kapinoy, nalagyan ko na ng terminal ito. Nalagyan ko ng terminal itong mga wire nitong module, converter module na ito.
kasi ayaw ko na nakadugtong siya. So kailangan niya lagi, kailangan niya sa akin katulad nito. Kaya lang may wire siya. Hindi pwedeng basta ko siya idugtong dito kasi maliit ito, maliit ito. Maliit itong mga wire na ito, itong mataba ito, mataba itong nakakabit dito. Ang gagawin ko yan, tatanggalin ko ito, tanggalin ko yung laman niya, itong wire na ito, tapos papasok ko ito. Papasok ko ngayon itong mga ito, dito sa socket na ito. So ganun po ang ginagawa ko dyan. Nakahinang na silang lahat. Nakahinang na yan. Ninang ko na yan para sila ay talagang pit na pit yung kapit ng kuryente doon. So yun lang po. Okay mga kapino, nalagyan natin ng sakit, ano? Yan, nalagyan natin sakit. Ito yung sakit na medyo maliit. Ito yung malaki. Kasi mataba talaga yung wire niyan, eh. So ito yung entrada sa 24. Ito yung output niya, 12 volts ito. So yan yun. Okay mga kapino, itatap na natin ito sa positive ng 24 volts papunta sa loob. Okay. Pasok na rin sa loob. Pasok na ito sa loob. Okay, mga Kapinoy, maghihinang tayo ha. Ito yung pinaka-grow natin na gagamitin dito sa converter module. Ito. Kailangan talaga pit na pit yung ating grounding. Lahat sila, pati positive sa ground, kailangan nakahinang hulat yan para wala akong loss. Ayan mga Kapinoy, hinang po ulit tayo kasi kailangan po talaga na mahinangan ito ng maayos lahat ng in and out ng ng battery converter na ito. Ito kailangan mahinang po kasi itong wire na hawak ko na to, ito po yung supply ng 12 volts. Yung output naman ito ang gagaling dito sa converter na ito. Ito ang ilalabas nito, dito pupunta sa wire na ito, kung kaya't kailangan talaga po ay maayos at nakahinang siya para walang leak ang kuryente kasi siya lahat maghahandle ng 12 volts eh. Kasi pag itong mga high ampere talaga ang kailangan dito talaga, wala po siyang leak ang kuryente dahil pagka nagkaroon po ng leak ito. Kung dito, halimbawa dito, ito, hindi nakahinang ito, magkakaroon ng leak yan. So, habang matagal, iinit po yan. Pag uminit yan, mag-i-start na masunog yung mga socket nyan, so, nahihina na yung kuryente nyan. Kung kaya talagang ako, pag naglagay nito, lalo yung mga high ampere na, mga 40 amperes pataas na mga accessories, talaga pong hinihinang ko ito para maiwasan yung ganong scenario ng wiring sa sasakyan. So, yun lang po. Okay, ayos ko na. Mga Kapinoy, lalagyan natin ng terminal ito. Ito yung entrada. Ito yung pinaka-entrada ng 24 volts para i-supply doon sa ating converter. Okay. Pilihain natin itong terminal na ito. Ito po yan, ikakabit natin dyan.
dalawang malalaking terminal ng mail terminal para doon sa fuse. At ito naman yung fuse na gagamit natin, yung malaki 40 amperes din siya, ayan. Hindi kasi pwede rin yung maliit na fuse eh, malulusaw siya eh. Malulusaw siya. Kaya't kailangan itong malaking itong ating gagamitin ito. Linisin natin ang mga terminal na ating nakabit. Maghihinang na po tayo. Ito, hihinangin po natin itong pinaka main. Pinaka-entrada ng ating converter from 24 volts. Kaila, importante po ito na ito ay mahinang para hindi po siya naglolos or nagiinit. Nga po, madalas po sinasabi, once nag-isang wiring ay nagkaroon ng loss connection, ay nagiinit po yan. Yan po nag-umpisa yung mga problema, yung mga nalulusaw yung mga sakit, nalulusaw yung mga wires, kasi nagiinit po dahil walang hinang. Kasi kung iaasa lang ho natin, ikikrimp lang natin yan, ay hindi po talaga obra. Sa akin po talagang ganun akong mag-wiring eh. Kaya pag ako po ay nag-harness ng isang buong sasakyan, lahat po halos yan, nakahinang yan. Lahat ng wire na ikakabit ko, mga terminals po nakaduktungan, hinang po lahat yan. Nga alam, medyo matagal nga lang, pero sigurado ako doon sa akin trabaho. Hindi ako nag-aalala na baka mag-loss o baka mag-init. Kasi diyan po talaga nag-uumpisa yung mga ano eh, yung mga natutunaw, yung mga ito, yung mga fuse na ganito, natutunaw po yan dito. Ito kasi plastic lang ito eh. Once na uminit ito, lusaw ito. Pag nalusaw ito, maglulos na yan. Ano na, kakaproblema na siya dyan. So kaya kailangan po talaga, nakahinang sila. So yun po. Naglagay po tayo ng hose, yung fusible link hose ito, para matakpan yung pinakapuno ng ating terminal, ating susunogin para kumipot siya. So ito na po yung pinaka-fuse ng nitong ating converter module. At wala po tayo kasing makuha ng housing nito, kung kaya't ito ay i-clip ko na lang po ito dito sa taping ito. Dito sa lugar na ito. Importante may fuse yata po sa digta siya rito na walang didikit o ano. But nakako naman siya, nakahouse naman siya, wala nang problema. So yan po. Hindi pwede kasi yung maliit na fuse natin kasi hindi obre eh. Kasi malulusaw talaga siya, malulusaw. Hindi pwede yung mga pinagamit lang sa mga radio o sa mga fog lights, sa mga busina, hindi pwede yun. Kailangan talaga itong heavy duty na ito. Dahil heavy duty yung ating ilalagay, mataas ang wattage at saka yung amperahe niya mataas. Kaya kailangan heavy duty yung fuse din ang ating ilalagay. Okay? Okay mga kapinoy, nakakabit na po ang ating converter module. At ito, ayan, nakasakit yan. Ayan, nakafit na siya. So, ayun, magtitesting naman po tayo. At paanda rin natin ang makina ng LAT crosser na ito. Okay. Ayan, ayan na. Bukas tayo ng aircon. Okay, lamig. Ito ang fog lights. Ayan.
isang kulahit 12 volts. Ito ang headlights. Headlights tayo. Ayan. At titignan natin kung anong mangyayari doon sa voltmeter kung hindi siya papaksak. Ayan, ang Kapinoy, maganda ang rating niya. Nagre-range siya sa mga 26 to 28 volts ang kanyang karga. So, loaded yan. Loaded lahat yan. Lahat ng mga accessories, bukas lahat. So, ibig sabihin, kayang-kaya ng ating module converter yung ating 12 volts na mga accessories na nakalagay dito sa Land Cruiser na ito. So, ngayon, okay na ang problema nito. Okay na. Ayan, nakalakas lahat. Nakabukas lahat ka, no? Bukas ka lahat. Okay. Kapinoy, almost 1 hour. Mahigit na isang oras siya umaandar. At papatayin ko siya. Tapos papa-starting ko ulit. So matagal-tagal na rin yun. Mahigit isang oras na. Na umaandar siya. Bukas lahat. Bukas lahat ang kanyang accessories. Ilaw, fog lights, aircon, yan, auxiliary fan. So yan. Patayin natin, ha. Patayin natin yung fog lights to. At patayin din natin yung aircon. At papatayin ko na rin uli yung makina at tignan natin kung hindi siya na-discarga. Okay, pa-start natin uli. Oh, okay. One click na. So, okay na ito. Okay na ito. Approve na mga Kapinoy. Approve na. Ayun, ang ganda ng rating niya, oh. Saan din natin ilaw, aircon, fog lights. Ayan, okay na siya. Okay na siya. So, okay na. Tatapos na tayo. Tapos ng ating pag-testing. Lahat-lahat na gumana na at lahat naka-load. So, okay na lahat. Okay na ang function ng ating battery converter at hindi na rin siya natatalo, hindi na tatatalo yung karga ng baterya. So yun lang at maraming salamat sa Pinoy. Tapos na ang ating project, ang Land Cruiser Japanese version na ito, 24 volts. At nawa ay mayroon kayong matutunan o mayroon kayong nakakuhang kaunting kaalaman doon sa aking binigay sa inyo dito sa video ko, dito sa Land Cruiser na ito. Basta ito, naka-encounter kayo ng ganitong sitwasyon, ng ganitong design na halo ang kanyang accessories sa 24 at saka 12 at saka tas na didiskarga yung ating battery, ay huwag tayong mag-atubili na lagyan natin ng converter module na 480 watts at 40 amperes siya. Yun po ang kailangan ng sasakyan na katulad dito na halo ang kanya accessories, 24 saka 12 volts. So yun lang at ako'y nagpapasalamat sa inyong panonood, sa inyong pagsubaybay sa akin channel at sana'y maibigan nyo at mayroon akong ibigay sa inyo kaunting kaalaman, nakapulot kayo ng kaunting ideas sa aking ginawa sa sasakyan na ito. At huwag nyo rin kalimutan na mag-like at pindutin ang subscribers at pindutin din ninyo ang notification bell sa aking Muntin Channel. So huwag kayong magsawang manood at magsubaybay sa Muntin Channel ni Papa Chinito. Bye-bye. Thank you.